Tapos yung mga teams na hindi nag-practice against Alice, sila yung mga nagsastruggle. Nasa sorpresa eh. Susurpresa sila. Oo, well, tingnan natin kung anong mapa, kung masusurpresa din ba tayo sa mga mapang lalabas. Sana naman, yun! Sa wakas, Broken Walls na ang lalabas para sa ating second map of this Best of 3 series. Kung tutusin, no, napaka-rare lumabas ng mapa na ito for week number 8. Kaya naman, oh no, for Twisted Minds, wala pa silang napapanalo na laro sa Broken Walls. Ooh. Actually, TNCR 50-50 on this as well. To be fair, hindi pa masyado tayo makapaglaro sa mismong Broken Walls. But yeah, this is not a good sign. For a real fight. At mukhang tatanggalin na rin yung Kimi, no? Napakataas na respeto over that Sean Vic. Para lang sa mga hindi nakaabot, no? Si Kimi, on the hands of Sean, nag-set ng record with highest kills with 0 deaths. Second in total MPLPH all-time yan. Isang napakalaking feat for a rookie like Sean. 18-0 ba yun? 17-0 ata. Yeah, 17-0. 2 kills away from actually tying with Hajizi. That's right. Way back, KDA Machine era pa yun. Tama. Siya pa yung tinatawag na KDA Machine as a jungler slash hyper carry. Yes, Just, sir. Yung hindi pa ganun ka big ang jungler what's your role. command? Okay, now we have to think about the first picks. TNC, Jushin is open at isa to sa mga priority picks din talaga for the team. And we also know that Yisun Shin naman ang pwede rin man na lang nakawin over Twisted Minds, knowing na wala ng 1-1, baka maubusan din ng DPS itong TNC later on. So, Jushin or 1-1 lang to, tingin ko. Wow. Again, Zushin locked in para sa side ng TNC Pro Team. Isa sa mga pinaka-most played ni Lancy. That's right. Para, to be honest, tuwing nakikita ko si Lancy, 80% of the time, Zushin yung gamit niya, pare. Yes. So, You can argue with success, man. Yun talaga eh. It's going to be quick pick dito sa Hayabusa tsaka dito sa Grok. Grok para tanggalin mo yung combo ng Jushin altogether. At syempre, Hayabusa good versus the Jushin overall. Now, TNC, ang kadalasan na sinasama nila sa isang Jushin dahil sa mga comment pick is Yisun Shin, which I think is available ngayon. Kaso, open ang Lancelot. Kapag nakita nila na Hayabusa na ipinili dito sa kabila, mas maganda mag-Lancelot na dito para sa TNC. It gives them a lot of damage early game. Pero kadalasan nga dahil madalas pinipili itong Jushin, YSS ang kapartner niya. Uy, well, looks like Arlot, Fredrin na ba to? Wow! YSS nga kanilang kukunin. And that would at least, correct me if I'm wrong, no? Parang pwede pang flex pick kay Chuck doon 3 tong Arlot. Though malayong mangyari, may chance pa rin. May chance pa rin. Siguro na may pressure din dito Twisted Minds na kunin na ang Kagura dahil yung typical na isinasagot nila dito sa isang they snatched the Alice this time. Sila naman ang maglalaro ng ating Alice. Now it feels like ang ganda ng frontline dito ng Twisted, no? Pa yung setup nila, malinis yan pag na-clear mo na maganda. Yes, and a beautiful Bane gold ban for the side of Twisted Minds. Every time na nakakita ko ng YSS tapos natatanggal yung Bane gold, pumapalakpak ako. Both physically at pati sa utak ko. How about the CC? Kasama na ba yan sa mga contention? Hindi ka magkatsa. Iba ba dito ng Twisted Minds? For TNC, they're gonna be banning out this Eve. Chance na rin na Kagura ang iban dito ng TNC because that's typically what they pair it up with. Pero when it comes to... okay. Nice yun. Nice. And when it comes to counters dito sa isang Jushin, usually din ay pinipili ang isang Valentina. Well, I'm not sure kung ito ay inclination ng Twisted Minds dahil pwede nga naman din na magandang combo yan. But instead, the Farsa is going to be the bad. I think I remember nung nilaro ni Flap TC itong Alice na ito. At sumagot ang Onyx Philippines ng isang Valentina. Isang beses lamang inagaw ni Super Prince yung Throne of Ruin. And that's mainly because 50 seconds ang base cooldown ng Throne of Ruin. Ang sakit nun para sa Valentina. Yeah. What is the gold lane dito para sa TNC? Pwede rin naman silang mag-CC against the Granger para hindi siya ganun kadaling patayin. Moscow also looks well kasi parang may range ka na pwedeng gamitin over this Granger. Yeah. At yung isa sa mga gustong ginamit ni Chakno last time is the Akai laban dun sa, I believe it was the Franco ba or Gatot ni Light.
Pero maganda siya versus Assassin. So I think in this game, it might work. I-double down ako, magdo-double down ako sa Moscow because ang grabe yung AoE, yung team fight, yung ube dito ng Twisted. Parang gusto mag-split na lang eh. Pero looks like, Wow. it's gonna be the Nathan. Well, parang medyo malapit pa rin naman yung gusto Okay. nilang ma-achieve dito. Nathan, one of the best mages, well, not mage, marksman na kaya talagang mag-push ng napakabilis. Sobrang late game nga lang. Pero yeah, pag na-pull off nila will be good. Kaya naman pala Farsa at Eva kanilang pinan kasi ito yung mga long range na mid laners. Twisted Minds will end up picking up the Kagura. Nothing too fancy. Talagang babalik lang sa mga go-to picks sila between the two teams. Makikita natin ang kakaiba lang is the Alice mula sa Twisted Minds. Kakaiba dahil ito yung first time na gagamitin nila. But obviously, itong Yizun Shin plus Nathan, napaka-late game centric mula dito sa TNC. Can they pull it off? Yan ang tanong na kailangan masagot in game number 2 dahil napaka-importante ng game 2 na ito for both TNC Pro Team and Twisted Minds. Para sa TNC Pro Team, if they are able to secure this game number 2, ay rekta playoffs na ang TNC Pro Team. A feat na magagawa nilang back-to-back playoffs matapos ang napakatagal na ng slump entering Season 15 and 16. Para naman sa Twisted Minds, kung hindi nila makuha ang larong ito, ay sasaialay na nga nila sa mga ibang teams yung kanilang fate patungong playoffs. Welcome to game number 2 of our first best of 3 series. Ano kaya ang magiging kapalaran ng dalawang teams na ito? Sobrang depende yun if this lineup na may Welcome YSS to Mobile and the Legends. Nathan can farm up to a point na nakakatakot na sila. Pero sobrang wombo-combo din kasi yung lineup ng Twisted dito eh. Oo, ibang klase din kasi yung wombo combo ng Twisted Minds. Pagpasok dito sa labang ito, the Throne of Ruin, the Tectonic Charge, napakadaming crowd control. Even the Yin Yang overturn na manggagaling dito kay Sean. Parang overload pa na talaga ng crowd control. Yeah. That will allow them na magkaroon ng enough time para mag-deal ng damage itong si Nosha as well as the MP the King. Oy! Oy! Naturally Oy! wins this. Alam naman natin, Eagles talaga Nathan. On almost all matchups. Siguro lalamang lang siya sa Moscow dahil dun sa range. Pero kung laban sa Granger na isang strong laner, magiging maganda to. And interestingly, nag-Festival of Blood. Nosha as the second emblem. So ito yung basically he will get advantages sa pag-spellbound maaga pa lang. And not to mention wala pang ulti din itong ating Nathan. So the range is a big problem for him. Nako! Nako! Oh my goodness! Nagamit yung flicker. Muntikan pa! Makatakas ng bahagya. Therefore, the meantime, that's a lot of resources pushed off from the XP lane of Twisted. Oo, parang hindi yata na-reset ni Lanzo kanyang passive ng as much as he wants to. Kaya naman hindi nakapag-sustain. And I think looking at the items coming in from 3 Martizi, maagang short sword din kasi maagang dagger ang kanyang kinuha sa larong ito. Dalawa nawala dito kay Lanzo. Bukod dun sa flicker used doon sa moment na yun, nawalan pa siya ng isang cannon minion and one melee or range minion. So malaki ang lamang ni Trimar. Pati yung crab pala nawala sa kanya. For sure. Kaya kailangan alalayan muna siya dito ni Kaloy kasama doon sa baba ni MP. Pero si Zaida, sabi niya, pwesto lang muna. Spot lang and he is gonna be fine. 3 more. Mabagal lang ang pacing ng laro ito. Still no kills. 2 minutes in. Nagpapa-level 4 muna mga dalawa. Pero si Lanzo, delikado naman Clash na clash talaga sila ng bahagya. Lanzo going down for first blood. Nagamit din yung flicker dito ni Kaloy. Grabe, ubos na ang mga bala dito ng Twisted Minds. Maaga pa lang TNC nagwawala. Oo, 2-0 na agad para sa TNC Pro Team at mukhang itutuloy pa nila sa pinakaunang pag-roam ng larong ito. At hindi na ata makakapag-contest pa ang Twisted Minds. Ang purple buff ngayon ay mamata ni Chapdo. That's the turtle secured para sa side ng TNC Pro Team. At wala atang makukuha ang trade ng Twisted Minds para doon. Malaki ang lamang ngayon ng TNC. Especially on that XP lane bukod sa namatay doon si Lanzo. Hindi siya umabot doon sa death nung cannon minion which also has that XP card. So hindi ganun kaganda para dito sa Twisted Minds yung trade na yun. Especially because they've lost 2 members. Then Zaita getting 1 assist. Ang saving grace dito sa Twisted Minds. Hirap na hirap ang Nathan ni Benny Cutie. Alright, Throne of Ruin gamit ang Lanzo and 3 Okay. Martins hindi na makakatakas pa. Sabi nila, laban naman tayo.
Shadow. It's our turn to shine. And that is gonna be one down. Magandang balik mula sa Twist. Oh, and that actually equalizes the game. Ang ganda naman combo nun. Pang setup lang yung Throne of Ruin para sa magandang tech charge ni Kaloy. Linis. That looked very clean at biglang naka-recover, biglang nakahinga ng Twisted Minds. Yan naman talaga ang hinahanap doon ng Twisted Minds, makahinga ng early game, especially no, tulad na lamang na binanggit nyo kanina na super late game ang lineup ng TNC Pro Team dito. You have Zyda on the season Shin, si Benny Cutie ay naka-Nathan, kaya naman dapat talaga ilamang ang Twisted Minds dito sa early parts ng ating laro. Pero Uy, nakikipagsabayan, bumalik sa kanya Shadow here. Obviously, maganda yung DPS and si Chakno may stand din na kailangan abangan dito. Si Nosha, hindi siya pwede basta pumasok. Inaantay si Kaloy. It's Sean going for a dive here. It's a 4-man dive, possibly from Twisted. Sabi nila, wag muna. Oo, pero at least no, yung Gold Crab ay nakuha ng Twisted Minds. If you are Twisted Minds World, ano ba yung pinaka-focus dapat ngayon ng kupunang ito? They have to re-stabilize dito sa Twisted Minds, i-activate si MP the King on the right moment, and most importantly, etong lead na meron si Nosha over Penny Cutie na halos 1,000, kailangan nila gamitin. Kailangan nila ipang-bully to sa Twisted Minds. So what does that mean? Kailangan ito si MP the King as well as si Nosha connecting together will deal the damage against TNC, continuously siege at i-secure yung mga remaining turtles natin. And so far, yung mga remaining turtles natin, dalawa na lamang with the second spawning already. Nakahawakan agad ng side ng Twisted Minds ang turtle na ito. Pero nandiyan naman si TNC para mag-contest. Nancy and Chakno giving vision, zoning out members coming in from Twisted Minds. Papatulan nata yung trip ni Chakno dito. No, napakaling contest dito. Gagawin dito. Throne of Ruin, Lansu layered once more with a tech charge. Ubus agad ang buhay ng ating Hylos. Hindi makapasok si Zaida doon at tuloy ang bagong para dito sa Twisted Minds. Man, this scary Alice is really doing everything right. Kaloy up front as well. Parang imposibleng tagusan, Umi. Ang gandang combo mula sa Twisted Minds. Kaya naman pala, pinrioritize dito first because the Grok is because it is gonna be set up by this Alice. Yung Alice na nag-flicker Throne of Ruin sa may Mark. charge, talagang sure na kukonekta sila at hindi natitigil dito ang Twisted Minds. Wow, ibang klaseng pag-set up at rotation mula dito sa Twisted Minds. Nahahawakan na nga nila ang isang 500 gold lead. Pero may counter ang side ng TNC Pro Team doon sa may bandang mid lane. Hindi na nga nila itutuloy pa ang kanilang binabalak. Twisted Minds na may hawak ng kalamangan. Ito na ba ang hinihintay na timing ng Twist? This could be it. Kasi nakuha na nila yung gold na kailangan nila. They actually allocated the right gold in the right hands. Nakita nila natin dito, 3,000 gold na. Itong si MP the King. You also have 3.81k gold dito kay Nosha on his route para sa Sky Piercer. Pagdating at makuha na nila yung Sky Piercer na yun, ito na talaga yung chance para sa Twisted Minds na gumamit na mag-clash na mag-clash. Big conceal ka sa TNC dito. Mula sa likod, hindi yata yan i-expect dito ng Twisted Minds. There goes that glorious pathway and the big AoE na uubos. Ang mga HP bar nagtatalunan na sabay-sabay. But Zyda with the comeback mula sa likod. Decent frontline mula kay Lansu and Kaloy. Here comes MP the King possibly for the cleanup. There it's gonna be a double kill for Sean. Uy, may nakuha pa rin ang TNC doon pero labang pa rin ang Twisted Minds ng 1,000 kalahati. For Sean, worst lamang ng bagya. TNC Pro Team, ano bang hinihintay nila na mangyari dito? We're gonna be waiting for another conceal play siguro. Kita rin ang combo ng TNC with the conceal play. Ni-utilize nila yung Mountain Shocker for that extra vision. And I think that they approach it in the right angle. Matama yung ginawa dito ng TNC na sa likod sila manggagaling instead na parap. Dahil nakita natin, kapag merong Grok tsaka etong Alice na magkasama, imposibleng makapag head-to-head na matchup doon. Mas magandang likuran na lang ng TNC, which I think is really good for them. So they just have to find that angle. Ang hinihintay dito ng TNC is another opportunity to go for that backdoor play. And this is the third turtle of the game, the final one. Mountain Shocker na gamit ng Zyda. Kita ang lahat ng mga miyembro ng Twisted Minds at hahawakan na nga ng TNC. Ang pangatlong pagong na ito, Angel coming in from the Alice. Nama-flicker si Lansu doon and it is right on time. Hindi na nakapag-grab si Fremar and si Chakno na papatakbo na. It's a double kill for Sean and nag-aabang na ang Twisted for that turtle. And it is gonna be impossible for the remaining members of TNC na makapasok dito. Iiwan na lang nila. It's gonna be another one for Twist. Ay, ibang hakot ang nakita natin dito sa Twisted Minds. Pangatlong beses na yung combo na nakita natin. Throne of Ruin into the tech charge. Napakagandang execution mula sa Twisted Minds. Always works. 100%
100% of the time No para may counter. panalo yung mga Twisted Minds sa clash na yun. No counter so far. At mukhang mapinapakita tayo ng kakaibang tech ng Twisted Minds. Sobrang taba naman rin kasi ng AOE ng dalawang yun. Yung 10 charge, pati yung Throne of Ruin. Kaya naman itong kalamangan ng Twisted Minds ay lolobo lamang. 3.5k already, getting a turn as well. Doon sa may bandang itaas, pero maintain pa rin ang high contention para sa pares na kupunan. TNC Pro Team still trying to mitigate the damage. Nakapag-farm pa rin naman dito si Zaida. Pero ano pa yung masasabi nating power spike ng Yizun Jin dito? Gonna be waiting for 3 items sa Yizun Jin. I'm not sure kung mag-defensive item siya after nung kanyang endless battle. Kasi so far ngayon, ano siya War Axe after the Hunter Strike. So what I'm trying to say here is, kailangan ng konting kunat ng TNC in a way na parang kailangan na nilang i-survive yung salvo ng Twisted Minds. If they do survive yung Throne of Ruin into the tech charge, tapos makakapag-money back etong si Zaita with the lifesteal of this potential endless battle, dun siguro. So, what I'm trying to say here is, kailangan konting-konting sustain ng TNC. Saktong tiis Bogi, no? Saktong-sakto kumuha na rin ng Oracle dito sa side ng Trimar. And nung nasilip nga natin sa ating Infinix in-game equipment, MP the King mukhang rekta ng Blade of Despair para sa side ng Twisted Minds. No? Mukhang tinapon na yung War Axe. Rumekta na ng BOD. Ano yung TNC kasi I think they have so much sustained DPS, walang burst, so kailangan basically from re-hits, both the YSS and the Nathan. So, what chance do you get pag may batong pumunta sa mukha mo? Oo. And ayan na nga. That's gonna be the mid-lane turret na masesecure ng Twisted Minds. Recta Lord na rin. Babakuran nila ito. This is the first Lord of the game and Twisted Minds ang may control. For the longest time ng early game, para bang nahawakan ito ng TNC Pro Team. Pero ngayon parang hindi man lang makakalapit ang side ng Phoenix Army. And that's gonna be Twisted Minds na makakakuha ng pinakaunang Lord ng larong ito. Definitely the right decision sa Twisted Minds na i-blitz yung Lord na yon. Hindi man lang nakatingin. Yung TNC wala man na nakasilip. The fact na naging patient na Twisted Minds, hindi sila nag-pop ng mga ultimate nila dun sa turret push in the mid lane despite having the angle. Saving it para dun sa Lord fight to make sure na yung TNC ay hindi magkakaroon ng chance makakontest ng Lord. Well done, Twisted Minds. Yeah, for TNC though, I feel like they're doing exactly what they need to do kasi sobrang super late game talaga ng Nathan. He has no choice but to farm up max items into one of the scariest DPS heroes in the game na literally buong team pwede mo yung AoE. That's so, true. ang tanong, mahanap mo ba yung pwestong yun? Mahanap mo ba yung opening to do what you're supposed to do? Well, for TNC Pro Team, kailangan lang talaga nilang bumili ng oras para mabigyan ang Natan ng isang napakagandang item set na medyo malayo pa. No? I think this is going to be the Blood Wings sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. Meron pa namang Holy Shields doon sa may bandang itaas pero may flicker din dito si Kaloy. Kailangan mag-ingat in terms of pwestuhan kasi anytime pwedeng pasukin. Naku po na dahil the King almost going down pero it will just be a shadow out mula dito sa Hayabusa as a lot of the defense is removed from TNC though. Conceal. Conceal, use si Chapto, hinahanap niya sa SP. Throne of Ruin. There's a Throne of Ruin, pumasok na mga si Danzo and that's all the DPS removed almost from TNC. Buhay pa naman pero Trimar papasok na and looks like MP King, the timing is right for that shadow kill. It's gonna be free down for TNC and the minion waves are cleared pero the damage has been done. Grabe ang bagyo ng Twisted Minds. Pabugso-bugso pero tuwing bumabagsak, malalaki yung droplets ng ulan pare. Grabe, intense! Masakit. Na rainstorm na i-traffic din sa Twisted Minds. Mamaya pa mabubuo ang bagyo ng TNC. They're gonna have to wait their time. Flicker in! Silipigan nun! Entropy used up by Fennec Cutie pero hindi magiging sapat. Chakno try to clear the minion waves. Sabi niya, buy time lang tol. Pero it looks like it will not be enough. It's gonna be inhibitor down as well. 2 inhibitor turrets ang nakuha ng Twisted Minds at lolobo pa mas lalo ang kanyang gold day to a 7.7k. At makikita natin sa ating Infinix in-game equipment na yung 2,000 sa 7k na yun ay nasa kamay ni Sean against Lancy. Ito yung masakit na kagura na kapag nadikitan ka, sure na met, dead ball. At kaya naman na pa Twilight Armor na itong si Chakto just to be able to survive that. Na Twisted Minds, yung kaninang nagsastruggle na alis laban sa isang Arlot na dinayan ng mga minions maraming beses. Ngayon ay lamang na ng 1,000 over TNC. Nag-contribute dun sa gold lead na meron dito ang Twisted Minds. And more than that, yung idea, yung play na ginagawa dito ni Lanzo, never mind what happened dun sa early game. Kalimutan na natin yan. Mas mahalaga yung mga
team fights na inaipapanalo ng Twisted Minds dahil lang sa ginagawa ni Lansu. And now, with this Lord, this is the second Lord of the game. Napaka-importante for Twisted Minds na mas-secure din ito para magpatuloy lamang ang Snowball. Dahil pakiramdam ko kung makadepensa pa ng matagal ang side ng TNC Pro Team, ay pahirap na ng pahirap tapusin ang larong ito. Now, how will you contest this though? Imposible na yata lumabas pa. They will have to give it up. So far, it just feel like pag may nahuli si Lanzo, pag nag-combo si Lanzo tsaka si Kaloy, halos hindi na mapigilan. At saktong-sakto, may flicker sila for that upcoming Lord Siege. Ano bang game plan dito ng TNC Pro Team? The defense. Yun ang kanilang game plan dito. And Beneguti does not have the Purify. Pinili dito ni Beneguti na mag-flicker for the aggressive play. Really biting TNC ngayon. Kasi dalawa doon sa mga damage dealers nila ay walang Purify. Sabihin natin itong sila si isang bit later pero hindi ganun kataas yung burst. In fact, hindi naman talaga burst hero ang isang Jushin. And it's more on the sustained DPS. Ang isa pang siguro minitay dito TNC, yung mga Twilight Armor. So far, meron na dito si Chakno. I would not be surprised if magkakaroon din si 3-bar para may chance pa siya maka-counter initiate. So nagkakato naman na ng buhay dito. Kalahati na ang buhay ni Chakno dito. And definitely a Twilight Armor would help. Here comes the conceal though. Ginamit ng Lancer from the Bruin. No one really getting hit. Set 4. 3-bar. He's gonna go down. Zaida, hindi rin makapag-DPS. All left is Benny against the whole squad of Twisted. And looks like we're gonna go to game 3, ladies and gentlemen. Napakagandang execution mula sa Twisted Minds para extend ang seryeng ito to a game number 3. Who would have thought, man, 2025, Grak and Alice, one of the best team fight duos na nakita natin. Prior to this, 7 losing streak po ang Twisted Minds. At pinakitaan tayo ng kakaibang plot twist na naman mula doon sa team na last season and 2 seasons prior parang paborito talaga itong Alice na to. Ibang-iba na ang Alice dahil doon sa ating patch, this revamped hero. Pinakitaan tayo ng napakagandang recovery mula kay Lansu and also a good usage of that combo. Halos walang count. Pag inisip talaga, no counter eh. Wala talaga. At kung yung counter ay isang battle spell would be the Purify, but sadly wala masyado. Pero ayan na nga, Kaloy, our Game 2 MVP on his Grak performance. Napakagandang mga patir din ang ating nakita. Creative, high IQ, Twisted Minds gets game number 2. And the most important tech charge that actually ended the game, hindi na kinailangan ng setup ng Alice. Pinanggulo na lang si Alice is more of a diversion dun sa may bandang harap ng teamfight, dun sa likod with that flicker play and the tech charge. Pinakitaan tayo ni Kaloy kung gaano nga pa siya kalupit with catch heroes. I think important kasi yung parang buong laro, inintay lagi yung Alice. Tapos bigla ka nag-switch ng tempo, hindi talaga ma-expect yun eh. Yeah. At yung namatay siya bago mapatumba yung card. Medyo masakit. In fact, halos disastrous na to para sa Twisted Minds pero naka-recover pa rin sila. And we will go back dun sa idea natin kanina. Look at this. Tech charge into 2. And then another one at that dito sa may top lane. Sunod na gantong klaseng combo. Wala dun sa ating dalawang players. And ito na yung pinakamagandang teamfight for TNC. Parang maganda na yung pagkakalikod nila pero hindi pa rin naging enough. And this is another combo. Pangatlo na to so far, di ba? Nakita natin in just 7 minutes of the game, TNC could not solve this puzzle na pinapakita ng Twisted Minds. And another one na may konting flare dito kasi may wall nang nakaharang. Pero alam natin, pag nandun ka sa kabilang side ng isang wall at nag-deck charge yung isang Grak sa kabila, masastun ka pa rin. And there's also the damage, there's also the follow-up. And then the last one. Look at this. Beautiful. Sinargo ang TNC. Oh, yun din yung hindi rin talaga kita, no? Kasi nag-conceal din prior plus the flicker. So parang napakataas talaga ng chance na maglaland yun on the primary targets na hinahanap niya. Dahil dyan, extended ang ating serie. 14-minute game for Twisted Minds in game number 2. Kontrolado nila ang mga objectives. They got all of the lords. Dalawa out of the 3 turtles ay nasecure din nila. Literal, early game lang ata nakalamang yung late game lineup ng TNC Pro Team. Dito mo talaga masasabi no, na kahit ilatag mo yung lohika ay nandun pa rin sa execution ng ating mga manlalaro. And speaking of logic, mababalik tayo dito sa mention natin about Twisted Minds na we have to look for sustain plus catch dun sa XP roam duo ng Twisted Minds. Oo. Pag catch si Lansu, sustain si Kaloy. Pag sustain si Kaloy, catch si Lansu. But in this scenario,
both. Both eh. Sabay eh. Alice nagbibigay ng sustain at ng frontlining. And then meron kang catch, mini catch that eventually sets up para sa isang mas malaki na catch. I Actually, remember. ilan yun, di ba? Kasi Throne of Ruin, tapos Mighty Swing, Yep. tapos Tectonic. Puro knockout. Tectonic, yes. Tapos habang nangyayari lang yun, may yin yang overturn pa. So, Agree. hindi mo na alam kung saan ka mapupunta. Hinihilo ka na ng Bone Twisted Mind. But I'd like to go back in one of the off-broadcast discussions na nakuha ko with this Alice, I think with Midnight. Sinabi niya sa akin na parang, siguro kung papalakasin mo pa yung region ng isang Alice, kasi nagre-reklamo ako noon. Sabi ko, bakit parang ang baba ng heal ko kay Alice? Kulang pa ba? Kulang pa ba? Ngayon, nagets ko na eh. Nagets ko na rin. Mataas na win rate ko kay Alice ngayon. Pero nung nagrarant ako, sabi ni Midnight, hindi na pwede yun, Umi. Kasi kapag nangyari yan, para na siyang Uranus na may stun. And right now, yung Yura player ng ligang ito, Lansu, with the Alice, parang Uranus nga na may stun, pre. Oh. So doon pa rin yung dash, yung sustain, deadly nga din talaga. And now when going back lang din sa logic na pinag-usapan natin, I firmly believe na nung game number 1, kaya nanalo yung TNC dahil dun sa greedy composition nila. It's only because of the early game. Naka 3-0 dun. Ito si Zaida. At nakita natin in this particular game, nahirapan si Benny Cuting makatapos ng early game. In fact, ang daming na-deny sa kanya ni Nosha na mataas talaga yung farming dito at pati na damage dealt. Kasi yung greedy na comp, magkasama ang Nathan at Tyson Chin, ang hirap talagang i-pull off. Oo. Tsaka yung Granger pa lang, no? One of the strongest gold laners in terms of the early game. Kaya naman nakikita natin sa ating Big Four, rekta na rin sa BPI rich guy na si MP the King. Wait lang. Siya ba yung Hayabusa dito kanina? Yes. So ibig sabihin na out-farm niya yung Tyson Chin, no? This Hayabusa. And back-to-back games na tayong nakakakita ng Hayabusa na nang-out-farm ng Tyson Chin. So is Hayabusa the jungler of this series? Oh, parang yun na nga, no? Parang yun na nga. Or Alice ba ang hero? Oy, palitan din yung Alice. Right now, Alice is at 100% win rate. Sa series na to. Sa series na to. Sa series na to. Okay. Oo. And grabe, iba talaga yung mga nakikita natin ng mga heroes para sa laban na ito. And of course, iba din kung meron ka ng Onyx PH skin para naman ma-celebrate na natin ang pagkapanalo nila in M6. The Joy Onyx PH Pass will be available at available na nga po sa September 20. The Starter Pass will include the M6 Championship skin, Joy Onyx PH, and more exclusive in-game items. Join Joy Onyx PH on your very own road to champion. At hindi lamang yan, yung Onyx PH skin na lumabas naman sa ating client so far. Dahil balita ko nandiyan din naman yung skin ng Beatrix na mamaya lamang ipag-uusapan din natin. That's right. Ito yung FMVP, Finals MVP skin ni Beatrix, yung Skyforce Maverick na available na simula nung September 20. And up till now, ang ating M6 MVP Finals Kelra, meron siyang mga additional na design additions doon ng pangalan ng kanyang anak na nakaprint doon sa outfit. So very, very good buy. So get ready to fight alongside your Beatrix Skyforce Maverick and claim your own MVP. Yan na nga, Kendra, I love my son final, boss. Yes, sir. At sinong mag-aakala na magkakaroon tayo ng finals MVP skin na may pangalan ng anak ng isang pro player. Insane. Maangas. May ipapamana na in-game. Oo, in-game. Balita ko nga, may nakakita na ako. By the way, bago natin takalin to, may video na si Slake na nag-ML. Oo nga, By the way. Start him young. Start him young, Kendra. Napanood ko yan. Anyway, MPLPH all times nasa 16 seasons po na magkakasama tayo dito. 987 na po ang ating matches played. Pero kung gagawin natin games yan, ay lagpas 2,000 kalahati na po. Ganyan nakatagal ang samahan. Grabe. And saktong-sakto, no? Lahat ng to rock hard ay naranasan mo. Ayun na nga. Ito din, oh. Oy, Siya din, wala kang takas. nagpahinga siya ng 1 season. Walang takas yan, oh. Technically, hindi ka nagpahinga kasi nag-coach ka. Oo. Technically. In-game pa rin naman. Nandito pa rin naman tayo. Kita pa rin niya lahat yan. Ano ba yan, Omi? No, sorry. Oh. Actually, Wolf, mas Yung, malaki nga ang bag mo dito eh. Kasi, Oo nga, kasi ilan dyan matches mo yan. Exactly. yung damage taken dyan. Meron
kinontribute dyan sa damage taken. Napakataas. Damage din. O, diba? Mga 1 million may get. Oo, mga 1 million mahigit din yan. At nakatulong ka rin sa mga teams na sa total damage din. Matik. Matik na yan. Grabe. Ang dami na talagang games ng ating MPL Philippines. At maraming salamat sa laging mga sumusuporta mula Season 1, mapa Season 7 ka man na nagsimula manood o Season 9. Kung kailan ka man nagsimula mahalaga ay narito ka ngayon at narito ka pa rin. Maraming salamat sa ating mga super fans and of course to the communities na bumubuo ng mga ating teams. Dahil sa totoo lang, no, sila ang lifeblood ng ecosystem na to. Yung mga patuloy na nagsusuporta sa kanilang mga paboritong pro player. Ito yung kwento lang kasi. Kaya yung maganda dito, until now, there are still stories that have been ongoing since Season 1, Season 2 for our players. So, hindi pa tapos ang kwento. For example, ito sila Chakno, di ba? That they started around Season 4. And then, nandiyan pa si Sir Few. Nandun pa nung mula Season 1, di ba? In the running pa for playoffs ngayon. Exactly. Parang ganun pa rin ka-importante yung spot nila. So, what I'm trying to say here is we just keep on growing. At mga hindi pa ito tapos. Kasi imagine mo, after 16 seasons, dumating pa rin tayo sa point na ito yung, na sinasabi natin na ito yung most competitive. We're still breaking records when it comes to viewership. Diba? Ganun kaganda kaya. Thank you so much sa ating MPL community. Solid kayo. Kayo ang mga tunay na yanut. The real G. Mga day ones. Mga day ones. Day ones. At hindi lang kayo makakasama sa paglipad ng eroplano dahil lumilipad na yung eroplano at sama-sama tayo dyan mga pare ko. Breaking viewership records every year. At nakakita tayo ng mga bagong pangalan din na sumusulpot sa ating liga. I think that's the best.